Ayan guys, share ko lang sa inyo itong video na to. Review lang natin itong Whirlpool washing machine o automatic washing machine ang ginawa natin kahapon. Pero bago natin siya ituloy, shout out muna tayo sa may-ari nito, saka doon sa nagdala, taga Barangay Sierra Lapas Tarlac. Hindi ko kabisado yung pangalan. Ayan boss, sa nagdala nito, shout out sa iyo boss. Sa may-ari. Shout out na rin tayo sa mga kapwa nating technician. Kay Marco Francis 713 Mix Vlog, saka kay Salvacion Kailaw. Shout out na rin tayo kay Master Andy Rabino TV Tech. Kay Raiden the Explorer, ayan, shout out sa iyo boss. Kay Romeo Nunes, saka kay West Jojotech Electronics. Shoutout na rin tayo kay Ricky Bilaong TV, saka kay Clodimir Santos. Ayan, walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat sa iyo boss. Kay John P Technician, ayan boss, shoutout sa iyo. Saka kay Kuya Toto TV. Shoutout na rin tayo kay Romel Peralta. Ayan guys, maraming salamat sa mga kapwa nating technician na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Ito, simulan natin itong ginagawa natin pagkatapos nito. Ayan guys, ang problema nga pala nito dito sa may drain niya, ayan. Lumalabas daw yung tubig, sabi ng may-ari. Pero umaandar siya. Ayan nga pala, 10.8 kilo siya, malaki. Tapos, ito yung model number niya. Ayan, Whirlpool automatic washing machine. Guys, subukan natin siya isaksak. Ang problema kasi ito guys, yung drain niya, dahil tumatagas nga daw ang tubig. Pero ang talagang problema nito, yung drain motor niya. Kasi pag nag-spin ka, dapat lalabas yung tubig niya, automatic siya mag-drain, tapos mag-i-spin siya. Kaya lang ayaw niya mag-spin. Puro wash lang siya, puro washing lang ang nangyayari sa kanya, ayaw niya mag-spin. Kasi sira yung motor drain niya. Ayun. Guys, pero okay na, naayos na, napabilihan na natin siya ng gamit. Ayan, lalagyan natin siya sa spin. Subukan natin siyang i-start. Ayan. Antayin lang natin. Ayan. Ayan, nag-drain na siya, oh. Ayan, dati ayaw mag-drain. Sige na, ang tagal mo eh. Ayun, mag-spin na yan pagka natapos siya nag-drain. Ayan, nag-spin na siya, ayun, oh. Ayan guys, oh. Ayan na. Dati ayaw niya mag-spin. Ayan guys, oh. Okay na siya. Bright na bright ka talaga. Yun. Guys, ito guys, pakita ko sa inyo kung ano yung ano niya. Yung pinalitan. Ayan. Ito ang pinalitan diyan. Ito ang pinaka drain motor. Ayan. Kasi nung pinagawa pala nila to, yung dating nakakabit dito, yung tinanggal ko kahapon, binakbak na, pinagawa na siya, tinignan, hindi nagawa kasi nga alam pa maliit. Ngayon pinagpabila ako kahapon, ayan, na ikabit din natin siya kagad. Tapos ito guys, kadalasan kasi nagiging problema nito, ito yung spring niya dito. May spring kasi dito yan, sa loob, napuputol. Ngayon kaya pala nagkakaroon siya ng tagas, dahil yung ginawa nung unang gumawa, technician, yung spring niya dito, ganito siya guys, papaliwanag ko sa inyo. Ayan.
Parang ganito ang tsura nun eh. Yung dulo niya malaki. Yan, malaki bilog. Tapos dito, dikit-dikit yan. May spring. Pagdating dito sa kabilang dulo na to, yung kabilang dulo niya, diretso yan. Mahaba, mga ganyang kahaba. Tapos nakabaluktot yung dulo. Ang ginawa niya, hinila niya, ginawa niya ganyan ang ginawa niyang itsura. Hinila niya ng ganyan, mahaba. Tapos ito niya, binaluktot niya nga sa dulo. Kaya lang pag nagde-drain, kasama na hinihila na niya pati to, buong spring na to, nahihila na kasi hinatak niya ng buo. Tapos yung dito niya, mamalaki, nasira na yung pagkabilog niya na malaki. Nagbusalsal na. Kaya siguro pag nag-drain siya, antimano nakahila na yung spring. Kaya nagkakaroon siya ng leak dito. Dito sa may yan, sa may tubo na yan. Ayun ang naging problema. Tapos nasira yung drain motor. Ito guys, pagka ganito, pag naputol yung spring sa loob, kakalagin nyo lang siya. Kakalagin nyo lang yung drain niya dito. Ito, medyo mainit kasi. Ito, kakalagin nyo lang tong takip na to. Yan. Tapos makikita na ninyo yung sa loob, spring na ganito. Yung, kasi dalawa spring yan. Merong malaki, merong maliit sa loob. Yung maliit na spring, iuunat nyo lang tong itong kuha na to. Iuunat nyo lang tong mga dalawang, yan, yung dalawang ganyan. Yan. Iuunat nyo yan, tapos yun ang ibabaluktot ninyo. Dapat maluwag siya naglalaro sa loob. Hindi yung pag hinila siya, hindi na siya babalik. Ayan guys, ganun lang para hindi siya nagkakaroon ng leak dito sa loob. Yung dito, nagkakaroon ng tagas. Ayan lang ang naging problema niya. Hindi nila naayos. Kasi hindi nga naman siya magdi-drain kasi nga ito, meron siya pinaka kable dito, yan. Hihilahin niya yung clutch. Hindi niya nahihila kasi nga hindi humihila to eh, itong pinaka drain motor niya. Pero ngayon okay na siya guys. Ni-review lang natin. Sa mga ganito kasing washing na automatic, kadalasan napuputol yung ganito niya, spring niya. Paano masabi? Yung spring wala rin nabili. Kaya niremedyohan natin, inunat natin. Ayan, okay naman siya. Successful naman yung ginawa natin na spring, yung drain kwan niya. Ayan guys, ito nga pala, may isa pa akong tip sa inyo. Dito sa may plug, ito. Sa ganitong plug. Kasi merong dito yan na meron pang isang bakal dito yan na bilog. Kaya para hindi na gagamit ng ano, kasi ito ginagamitan nila ng adapter na ganito. Para hindi ka nagagamit ng ganitong adapter, may saksak mo siya sa plug, sa outlet. Tanggalin mo lang to. Ito kagaya ito, tinanggal ko na. Kaya sa mga appliances ninyo dyan na may ganito at nangangailangan pa ng adapter, para hindi na mangangailangan ng adapter, pwede siya tanggalin. Ito. Yan. Tapos pwede mo siya i-direct sa plug nun, sa outlet. Ayan o. Ayan. Ayan. Sa mga baguhan pa lang na nagre-repair ng ganito, wala pang experience, ngayon pa lang nagkuhan. Ayan guys, para meron kayong guide. Kasi sa electronics, hindi naman pinag-aaralan yung pagre-repair ng ganito. Hindi naman tuturo sa inyo to guys. TV lang naman saka radyo, gano'n. Unting ampli. Sa washing machine, kagaya ko, experience na lang. Kailan lang din ako nag-repair ng ganito. Siguro pang 5 o 4. Pang 4 na repair ko pa lang ng ganitong washing. Pero halos pare-pares lang naman kasi yung loob nito. Parang kumbaga sa manual, halos pare-pares lang din. Yan guys, testingin natin siya uli.
Ayan. Stick lang natin siya sa spin. Kasi okay naman yung wash nito. At hindi siya magwawash hanggat wala siyang tubig. Ayan. Tignan natin yung drain motor niya. Ayan. Kung ihila nga. Ayan o. Ayan. Ayan. Nag-drain na siya niyan. Kasi hinila na niya yung spring. Ngayon, aandar na siya ngayon. Pantay lang tayo. Ayan. O, di ba? Ayan guys, o. Yan. Do-dryer na siya. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayan guys, ganun lang. Okay na to. Salamat sa mga nanood ng video na to guys. Hanggang dito lang yung video natin.